ng ahensya ng pamahalaan at sa pribadong sektor sa pagsugpo ng COVID-19. Tinanggap po ngayong araw ng ating kalihim si Secretary Francisco Duque III at ni Secretary Teodoro Locsin Jr. ng Department of Foreign Affairs ang 700 unit test kits na ipinagkaloob sa atin bilang donasyon ng Republic of Korea. Pinangunahan po ni Ambassador Han Dongman ng Republic of Korea ang turnover ceremony na ginanap po kanina Force Against COVID-19 spokesperson, retired Major General Padilla, Chief of Presidential Protocol Robert Borge III, at iba pa hong opisyal ng DFA. Ang 700 unit na test kits ay magagamit natin sa pagsasagawa ng 35,000 na test sa kabuuan. At tiyak po na patuloy itong makakadagdag sa ating kasalukuyang testing capacity. Ito po ay nakatakdang i-deliver sa ating mga RITM at mga sub-national laboratory sa mga susunod na araw. Sa Republic of Korea, maraming salamat po. Para naman po sa update ng bilang ng mga kaso ng COVID-19 cases sa bansa, ngayong Sabado, April 25, 2020, meron po tayong 102 na naitalang bagong kaso ng COVID-19 positive patients. Ang total po ng ating COVID positive cases sa bansa ay 7,294. Nakapagtala rin po tayo ng 30 karagdagang pasyente na nakarecover mula sa virus. Meron na po tayong total of 792 recoveries as of today. Mga mild at saka positive na asymptomatic na nakarecover mula sa kanilang self-isolation at home quarantine. Subalit 17 naman ang naitalang pumanaw dahil sa COVID-19. Ang total number ng COVID-related deaths in the country is 494. Kami po ay taus-pusong nakikiramay sa mga pamilya at kaibigan na naulila ng ating mga kababayang pumanaw dahil sa virus na ito. Para po sa karagdagang impormasyon, maaari po kayong pumunta sa aming COVID-19 tracker na makikita sa www.doh.gov.ph/COVID-19-tracker. Ayon po sa latest na data, meron po kaming 1,101 na healthcare workers na naging positibo para sa COVID-19. Mula dito, 434 ay physician o doktor, 400 ay nurse, 55 ay nursing assistant, 32 ay medical technologist, at 21 ay radiologic technologist. Mula dito, 26 po ang kumpirmadong pumanaw mula sa COVID-19. Kabilang po dito ang 20 na physicians or doctors at 6 na nurses. Kami po ay taus-pusong nakikiramay sa mga pamilya at kaibigang naulila ng ating mga healthcare workers na pumanaw dahil sa sakit na ito. Tulad ng binalita namin kahapon, meron na po tayong 18 COVID laboratories na lisensyado. Patuloy ang pag-iikot ng ating laboratory teams upang ma-assess ang mga nag-a-apply for licensing. Patuloy din po ang proficiency testing sa mga stage 4 na laboratories upang masiguro natin na accurate ang kanilang mga procedures na gagawin. As of April 24 at 6 PM, tayo po ay nakapagsagawa na ng test na 72,794. Ito po ay mga individuals na tinetest natin. 63,737.55% ay negative, samantalang 8,924 o 12.26% ay positive results. Muli, lilinawin lang po namin na ang total positive test ay maaaring mas mataas kesa sa total confirmed cases dahil dumadaan pa ho sa case verification and validation ang ating mga kaso. Immunization Week, patuloy pong nagpapaalala ang kagawaran sa lahat ng mga magulang na pabakunahan po ang inyong mga anak 5 taong gulang pababa. Katulad po ng nasabi ni Undersecretary Mirna Cabotaje kahapon, napakahalaga po ng pagbabakuna dahil nagbibigay po ito ng proteksyon laban sa pagkakasakit ng mga bata kontra polio, kontra tigdas, kontra tetano, kontra diphtheria na madalas na nagiging sanhi ng pagkapanaw ng ating mga kabataan. Ngayon pong nasa gitna tayo ng pandemya, mas mahalaga pong mabigyan natin sila ng angkop na bakuna upang hindi sila magkakasakit.
mas madali pong dumapo ang COVID-19 sa isang tao na may karamdaman o mahihirap natin ang bakuna ng ating mga anak mula pagkasilang hanggang isang taong gulang para protektado siya hanggang paglaki niya. Sundin lang po natin ang routine immunization schedule na nasa immunization card ng inyong mga anak. Bukas po ang ating mga health centers na handang magbigay ng mga serbisyong pangkalusugan sa ating komunidad. Paalala lang po sa ating mga healthcare workers sa ating mga health centers. At ang physical distancing para maiwasan po nating maging sanhi ng pagkakahawa-hawahan. Nagpapaalala po kaming muli, sundin po natin ang minimum health standards for COVID-19 cases. Ito po ay ang mga sumusunod. Increased resilience o ang pagpapalakas ng ating resistensya, physical at mental, upang hindi tayo agad matapuan ng sakit. Kumain tayo ng tama at masustansya, mag-ehersisyo, at umiwas muna tayo sa mga anumang stress sa paligid natin. Decreased transmission o ang pagsunod sa mga paraan upang hindi tayo magkahawaan, gaya ng pagsusuot ng mask, paghuhugas ng kamay, wastong pag-ubo at paglilinis ng mga bagay na malimit nating hawakan. Decreased contact o pansamantalang pagbabawas sa ating pakikisalamuha sa iba gaya ng pag-iwas sa mga mass gatherings, pagkakaroon ng work shifts at online learning para sa ating mga estudyante. Decreased infectiousness o ang pag-a-isolate sa mga taong posibleng may contact o may sintomas ng COVID-19 nang ito'y maagapan at hindi na makapanghawa pa sa iba. Sa inyo pong pagsunod, nakasalalay ang pagpa-flatten ng curve o ang paglolobo nito. Ngayon po natin mas kailangan ang kooperasyon at pagkakaisa ng bawat isa po sa atin. Para naman po sa ating question and answer portion for today, galing po kay Jovi Key ng Philippine Daily Inquirer. One of DOH's recommendations to the public to increase resilience is exercising regularly. However, some residents are afraid to go to their local parks to exercise or to jog around their communities for fear that police will apprehend them. Is the DOH keen on recommending to the limited operations? Wala pong rekomendasyon ang DOH sa ngayon tungkol sa pagbubukas ng mga gym or fitness centers. Sa tuwing iminumungkahi po namin na mag-exercise para palakasin ang ating resistensya, ang ibig po naming sabihin dito ay ehersisyo sa loob ng ating bahay hanggat makakaya. Marami naman pong mga workout o exercise na maaaring gawin sa loob ng ating tahanan. Ayon na nga po sa IATF guidelines natin tungkol sa general community quarantine, isa po ang mga fitness centers sa mga dapat manatiling nakasara dahil sa posibilidad na baka doon po kumalat ang infeksyon. Galing naman po kay Caroline Bongki ng CNN Philippines, may COVID patient po sa Pangasinan na twice na nag-negative sa reconfirmatory test pero may symptoms pa rin. Ano po ang possible explanation dito? Kagaya po ng naibalita ko nung nakaraan, matagal po kasi ang proseso ng pagre-recover o paggaling mula sa COVID-19. Lalong-lalo na po kung ang naging sakit ay malubha, yung pong mga severe or critical na mga simptomas. Aabot po ng hanggang 6 na linggo o 6 na linggo para tuluyang gumaling mula dito. Kaya mas mainam pa rin po na manatiling naka-quarantine habang tayo po ay may nararanasan pang simptomas nang sa gayon ay maiwasang lumala muli ang ating kalagayan o di kaya ay makapanghawa pa tayo ng ibang tao sa paligid natin. Ano po ang final guidelines natin sa test for discharging patients? Gagamitin na po ba na standard test for this ang nakapaloob sa ating PSMID guidelines, katulad ng naipaliwanag ko na sa inyo sa mga nakaraang episodes ng ating virtual presser. Hanggat maaari, ang RT-PCR pa rin ang ginagamit nating test upang makapag-discharge ng ating mga pasyente. Kung saan, sapat na ang isang negatibong resulta para sa discharge ng pasyente. Ang mga rapid antibody-based test po natin ay maaaring gamitin na adjunct o supplement o katuwang na test, lalo na kung hindi readily available ang RT-PCR.
Halimbawa, maaari itong gamitin bilang basihan ng discharge mula sa community quarantine facilities o sa pagtatapos ng kanilang community quarantine. Nakapaloob po sa guidelines tulad sa tamang paggamit ng rapid antibody test sa ating revised guidelines on expanded testing for COVID-19, which is Department Memorandum 2020-0180. Galing po kay Analu De Vera ng Manila Bulletin, the Philippines has already recorded 7,000 plus confirmed cases of COVID-19. The country already reached its peak in COVID-19 infections. If not, ano-ano po ba ang mga factors na tinitignan natin para masabi natin na nasa peak na tayo? Mahirap sabihin, Ana Lu, kung nasa peak, rurok na tayo ng dami ng infeksyon dahil patuloy pa rin ang pagtala namin ng mga bagong kaso kada araw. Sa ngayon po, consistent naman na naglalaro ang bilang natin between 100 to 200 cases per day. Mas madaling sabihin kung nakakalagpas na tayo sa peak o rurok kapag tuloy-tuloy na po ang pagbaba ng bilang sa mga bagong kaso ng COVID-19 na naitatala natin sa bawat araw. At tuloy-tuloy na rin ang pagtaas ng bilang ng mga nakaka-recover o gumagaling sa sakit. Kaya mas mabuting patuloy ang ating pagpapaigting sa ating health system capacity para handa tayong alagaan ang lahat ng pasyenteng meron at magkakaroon pa nito. Galing naman po kay Macon Ramos Araneta ng Manila Standard, UNICEF warned that at least 2 million Filipino kids below 2 years old who are most vulnerable to vaccine-preventable diseases may miss out on their vaccinations as the country faces the COVID-19 pandemic. Has the Health Technology Assessment Council completed the 4.9 billion PCV review? And when will the procurement of this vaccine take place? Has the DOH decided on which PCV to use? Ongoing pa rin po ang assessment ng ating Health Technology Assessment Council ukol po sa pneumococcal conjugate vaccine or PCV. Hopefully po, by next month ay matatapos na ng ating HTAC ang kanilang assessment at magbibigay po kami ng impormasyon. Nakadepende po ang ating kaligtasan sa ating lahat. Tayo po ay mga frontliners din. Tayo ay nagkaroon ng COVID-19. Namin kayong lahat, tayo po ay magtulungan sa pagsugpo ng COVID-19. Mariin po namin ipinapaalala sa inyo na ugaliin mag-fact-check, tumingin tayo sa verified at legitimate sources at siguraduhing tamang impormasyon bago i-share. Hindi po natin kailangan ng fake news ngayon. Tandaan po natin na buhay at kaligtasan ang nakasalalay sa bawat click at share natin sa social media. Maging mas maingat sa pagpapakalat ng impormasyon, lalong-lalo na sa ganitong panahon. Maari niyo pong tawagan ang ating 24/7 hotline upang isangguni ang sinuman na nagkakalat ng maling impormasyon. Tumawag po lamang tayo sa numerong 02-894-COVID o 1555. Uulitin po natin, 02-894-555. Libro po ito para sa lahat ng ating subscribers. Para rin po sa karagdagang information at mga updates sa mga susunod na araw, pumunta lamang po tayo sa Facebook page ng DOH o di kaya sa DOH Viber Community at subaybayan po natin ang ating Beat COVID-19 Virtual Presser. Tuloy-tuloy pa rin po ang operasyon ng Kagawaran ng Kalusugan. Shoutout po tayo ulit sa lahat ng ating mga frontliners, ang ating mga doktor, ang ating mga nurses, mga midwives, mga medical technologists at iba pa hong healthcare professionals, maging ang ating mga security guards, utility services, sanitation companies, delivery crew, supermarket staff, barangay health workers at barangay councils, at ang ating mga kasamahan sa PNP, sa EAFP. Maraming salamat po sa pag-aalaga sa ating mga kababayan. Maraming salamat po sa inyong serbisyo. Sa inyo pong lahat, saludo po kami. Gusto rin po naming saluduhin ang nanay, ang ating mga tatay, mga apo, mga kapatid, at ang ating mga anak. Ang extended community quarantine na ito ay para sa kaligtasan nating lahat. Manatili lamang po tayo sa ating mga bahay. Sama-sama po nating labanan ang COVID-19. Mag-ingat po tayong lahat. Tandaan, together, we can beat COVID-19. Maraming salamat po.